Ayan, mayong hapon. Mayong hapon na mo, boss. Kasi itong pamati ka ron. Dugay-dugay na po kahilo. Oo, kasi matag pamati. Masok balik ko. Hindi na po ko balik kahilo. Aksyon-aksyon na kuha na. Nagparamdam na po. Paramdam ko isa na ko. Iniro na kahilo ko. Kapit na ka magtuig ba? Iniro niya. Anong kabulan? Kurang nagparamdam. Piyatis na kurang. Nagkuha naman po. Ang wala. Wala man yung side. Wala kay shout out niya sa mga parente. Asa kito yung address gani? Dawis. Dawis to. Sige. So may hapon guys, ato ang tabangan si Buseng kay nagparamdam na po ang mga hindi na pamati sa iyang kalawasan pas mo sa kusog no. So atong tabangan no, shout out sa taga Dawis, Digos City, Dawis ha. Hello sa taga Dawis. Shout out sa inyo ha. Shout out po sa kuha mga subscribers. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe, sa inyong pagsuporta sa kuang YouTube no. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Indonesia, and of course ang Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. So wala pa naka-subscribe, subscribe na mo para updated mo. So sa mga bago pa kayo naka-update sa akong YouTube. Pwede mo comment no kung namon mga pangutan na kabahin sa atong ginapamati sa kalawasan. Kung gusto mo maging friends ako sa nakoy Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. So, sige, maghilot na ko ha. So, tanatanaw na tadiha. Shout out sa taga Dawis, Digos City. Ayan. Sige. Laptop, ano? Unom na kabulan. Unang kabulan. Mura-mura ka siguro. Di ni mga gaya ito. Wala na magpasa. So, Di mo sukol ulan? Saan ka daw gamay? Gamay lang kayo. Kanak. Di mo sukol ulan? Gahe? sukul gamay eh. Sahay. Sahay. Pero dito kay sukol gad. Hindi pala sa una gan. Nga. Basa gan. Kanang gad, kaya dagang pagkero. Unggoy. You pick. You wanna play? Ambot. Oh my God, Slay Betty. Laya. Laya. Laya mo siya. Sa playa QTL. Ano na lang. Maka-remember ko. Kanto QTL mo nga niya pasulod. Kanang bago bito abot sa QTL. Di pa na ipatuon no? Ilaha pasulod. Sa playa QTL. Remember na ko.
Wala, namatay ko. Isa na daw. Ano ito edad mo, boss? 5'2"? Maybe I can. Did it work, huh? Ay, ito din mo.
may numbers?